Bili po tayo ng abono. Tulong complete. Triple 14, tatlo. Ataan na. Hindak ko na warak baga. Pamahaw garo. Ka. Dapat ngayon ko nagpabilo. Kapatid ko dyan, pinatulong. Nainot si abono mo kaya no? Iyo. Tulong ko rin. Nagawa niya siya, pagpul na. Kulit na tiis na ngayon pa din, hindi na ako daipa, Ay, siya magbilang. iyo. Daipa na, dapat ako ilang. Pagkula, 38 hanggang 42. Iyo. Yan talagang tama. Sabon tayo na. Morning Kasaka. Morning Oragon. Magpapaabono po tayo kay Tio Artin. Siya po yung pinakamatandang magsasaka dito. Bali yung katiwala ko dito sa sakahan. Kung sa veterano, marami ng experience. Tapos sa akin, baguhan. Yung lang, pamamaraan ng makabagong teknolohiya para gumanda naman yung ani
kasi sobrang hirap ng pagsasaka at napaka mura ng palay. Kumbaga tabla-tabla lang yung ano inaani, pag hindi pa tamaan ng bagyo, lugi pa. Ganyan yung pagsasaka, mahirap. Kompleta. Oh, ano ba dyan na? Para suma. Yung sa gilid na ni ano, Iyo. nagadan. Yung Ba't ko siya umanda dyan? Kinanampuan dyan. Nag-spray ka? Nag-spray ka? Pang anong pig spray mo? Ano? Pang duot? Yung nag-aabono pa nga doon sa puro. Merienda muna po tayo. Tiyo arte. Hindi pa tapos mag-abono. Kaya sobrang init na po kaya. Mainit ngayon. Ito po yung merienda namin. Saging, kinamos, biskuit at Mountain Dew. Baka naman. Po si Tiyo. Ating merienda mo na. Isang sako pa ang hindi pa na aabono. Bali o ano, 3 sako yung abono natin. Sobrang mahal ngayon ang abono. Taas po ang presyo. Yung city na Mayo, mahal ang batag. Ipukot. Nadayo siya na taron. Halagang salit. Isang pulo. Cheese sa sipukot. Ang ano? Tulong kapat mo hama, no? Batag. Baliktad lugod. Pambira man dyan, no? Pwede kami dyan gusto. Ang dating
maitugod yan. Dapat nga niya ang lagyan bata. Kaya doon baga hapon-hapon. Napa, buko. Napanuan ko yun nga. Baka siyo. Hala po, hindi lang ng mga tanong-tanong. Araw kayo, maabangan niya ng mga bata. Pag itong sapon ang bakal niya, barato. Dito, kabang-abang sa diyan, may taga. Ako sa tabaot. Ito yun na. Hindi ko na natatay mo itong huli. Mga bata kong bata. Kaba ko na ngayon ba, makuha pa ngayon. Paano ngayon? Masabi ko na. Adaran, ha? Ito nga din yung sinawa. Ito nga din yung kaya pa. Kaya niya. Ngayon may ito muna. Buwan na. Pag duwala mo ng pagkaw, ito nga na ba? Ayun. Kayo nang magano? Kaya ko siya, May nagun. ngayon dyan. Kinanampuan dyan. Tatundan palan. Thank you Lord. Tapos na. Pakalong ko. Bili po tayong saging. Gura, ano yan? Magkano yan? Hirimto mo na yan. Gura, ano po yan? Ika, kung guro ano. Markala mo ka na 20 ang kilo, hindi ako magpirang kilo yan. Presyuhan mo. Presyuhan mo. Ika mo na 200, di ba? 200. Pag abot ko sa banwa pa, nung babakala niya dumanin ko yan. Day, pang ano man lang, pansadiri. Pwede yan. Kuha po tayo, limonsito. Kalamansi, nagingi tayo. Yun, yan.
tagaan, hindi na, Luzon. Dahil sa ko yan, sa bahay, Manila yan. Isal. Pero ba, yan, ito pa, awas ka ganda. Tulong kang mga ito pa, rawa. Grabe ng tubig. Wala, sakto lang ang kwarta ko talaga pambakal batag. Salamat po maray. Saka sa lemon. Ning lemon, libre na. Ay, libre na yan. Iya po. Dalahan na. Magayon sa imong cellphone na, may stand. Yung Matapos ang Agosto, ano, may tumong pa. Hindi, anong pag-ari mo dyan kung giraray? Araw ka to. salamat pong maray sa batag. Oo. Ay, araw pa itong. Sir Tim, salamat sa pag-abono. Alas 10 na siya po na niya ako dahil ng PD, sa akin na lang ta. Yan nga ako, ini-spray mainit, tanganin pagkapon. Kuya, naning luyos na. Ito panduot man to. Oo, pandoon. Kuya, pang yan tubo na, relocate. Kaya mo niya, hanap po na siya naga pambihira ng makakuha. Kuya na, daot na kang anay. Nyug kayo pala, nyug. Maanay. Anay. Kuya, ano yan? Tato niyo. Oo, dapat kahoy. Maski na po kahoy pag maanay. Hindi siya kakulo na, ligol pa ng anay. Tigwa digdi. Iris lang ini. Diyan sa mga Tagalog, magpa-explore kung maro. Kuya, ang Tayo, konsiminto, mga ganit pa. Hindi na mo nadala.